Sa buhay tayo dyan mga kawak, Merry Christmas! That feel good! Happy New Year! Merry Christmas. Merry Christmas to. Merry Christmas! Merry Christmas. Merry Christmas to. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas! Ayan! Mga bata, pila-pila! Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas po! Merry Christmas, Tito. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Shoutout kay Kuya Richard sa Australia, kay Ate Maria, kay Serenity, kay Ricky Boy. Merry Christmas! Walang sampalan ha! Walang sampalan! Dik lang, walang sampalan ha! Baka bukas ha! Wala pa! Wala pa, ready! Itatago niya! Harang eh! Itatago pa! Dito niyo, itatago niyo muna! Okay, ready? Ready ha? Walang sampalan ha! Walang sampalan! Bato! Pili! Kalmot! Kalmot! Wala pong kalmot! Huwag niyo iangat! Itatago niyo lang! Huwag niyo iangat! Okay, ulit! Diyan na po niyo iangat! Ready? Bato! Bato! Pili! Okay. Panalo! Gante! Halo! Sa 60 pesos! Ready na! Laban na to! Kaya ko. Okay, ready! Ready na, ready yan. Ready na yung mga tao dyan. Woo! Okay, ready! Bato! Bato! Pili! Ganyan to ba ha? Okay na! Oh, ayos na ha! Baba kami! Opo, opo. Opo, yung makukuha ng camera. Ayan. At yun lang para sa Christmas vlog. Shout out kay John Raven ng Romblon. At kay Kalipay family ng Australia. Shout out. Pinapakamusta kayo ng Kalipay. Si Kuya Richard. Ano bang gusto mo? Yun lang naman. Live love, love life. And pure happiness. Yan. Oh. What the? May video to. May video ko na.
Paalmusal ka na, puta na, panay ka makamera eh. Paalmusal ka na. Ano, puta bongbong. Oh, di ba?